Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video ang ginagawa ko mga viewers. Ito na mga viewers, kaulanon na, yan ang gipandungan. Yan, ang gandang tingnan mga viewers. Ito mga viewers, umuulan na. Kaulanon na mga viewers. Silong lang yung mga viewers kaya umuulan na. Ito po ang ilang tinitinda mga viewers. Dami nilang stock mga viewers. Pa mga viewers, duyan, ang ganda. Mga viewers, ang lakas-lakas ng ulan. Hanggang dito na lang mga viewers ang aking video. Huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam mga viewers.